So, good morning Luzon, Visayas, Mindanao, no? So, muna pa niya to ang combinations, no, hearing for July 22 to 23 mga kaswartres. Okay? So, natay tulo ka hearing combinations, no, ang atong gihatag karon, no? So, muna ang 328, 278, tsaka 376 lang ato ang hearing combinations mga kaswartres. And also no natay doble na 332 tsaka 223 mga kaswartres. Okay? So nasa detay slide combinations aniha base sa ato ang angle guide mga kaswartres, no. So bago man please subscribe mo sa ating YouTube channel, no. Labi na sa wala pa din naka-subscribe sa atong channel o nakasilipan lang, no. Please subscribe my YouTube channel para din updated ka sa ating mga bagong uploads na video, no, lalo na pag meron tayong mga tutorial guide mga kaswartres, no, paano makuha yung 3D luto and STL. Okay, so yung old angle guide natin, no, uploaded na, pati yung binigay ko sa inyo na kahapon yung chart, no. So ito yon mga kaswartres, no. Pakita ko lang ha. So ito po yun, no, yung in-upload natin kahapon, no. Kanina pa lang pala, no. So ginamit yun. So may tutorial tayo niyan, pati yung may update tayo sa pinigay natin na Swordress Angle Guide month of July. Okay? So so sa mga baguhan na di pa nakalam sa mga guides natin, no. So ito yung mga tutorial guides natin, no, mga kaswartres, no, lalo na pag 3D Lot 1 na STL, no. So marami tayong guides day 2 mga kaswartres, no. So yan, tutorial po yan, tamang paggamit ng Swordress Angle Guide. May views tayo na 214K and 114K dito naman sa Bisaya version. Ito yun, paano ang gumawa ng pairing numbers, meron din tayo yan. Tsaka all draw angle guide and every draw angle guide. Yun. Tsaka ito yung sinabi ko sa inyo mga kaswartres, no, yung tamang paggamit ng syndicate and mirror number. So meron na tayong mga tutorial dyan, 7 steps. Meron din tayo paano man sa angle guide, ayun, every draw angle guide, tsaka all draw, no. So may kaibahan dyan mga kaswartres, no. So meron din tayong mga examples, no, every draw angle guide para sa 3D and STL, no. So may pattern din tayo. Kung calendar guide naman gusto nyo, meron din tayo yan mga kaswartres, no. So marami tayong makuha dito na guides, lalo na pag mahilig ka mag-compute ng mga combinations, no, mga kaswartres. So ayan, no, sa maraming guides yan. Paano gawa ng pairing guide, so meron din tayong tutorial yan. Sa last 2, lalo na sa mga Mindanao, no. So last 2 meron tayo yung mga kaswartres. Okay, so paki-visit lang sa ating channel, no. Andun po yung lahat ng mga natin, guides natin na naka-uploaded, no. Ito yung channel natin mga kaswartres, no. So yan. Yan. No, so sa gusto lang ng ating combinations and guide mga kaswartres. Okay, ngayon magbigay na tayo ng tawag nito slide combinations gamit yung guide natin, ha. So best pick ko pala dito, no, or best combination is kining 328 tsaka 278 mga kaswartres. Okay, sa slide combination naman mga kaswartres, kining 328 mo taning 6, si 278 mga kaswartres, no, himon taning 3 si 2. So ang pingin nyo ang atong TBT guide, ha. Ako ning apply ang atong TBT guide. Si 376 himon taning 9, si size may yung 379. Okay? Okay, so ano lang mga kaswartres ang ato ang hearing combinations, no, for that days mga kaswartres. So dito tayo sa humingi ng eskalera, no, ngayon. So doon yung yung nag-message natin, no, yung humingi ng eskalera, ito lang ang may bigay ko sa inyo based sa ating guide. Meron tayong 3 to 1 and 3 to 4. Bit ko yung maganda to mga kaswartres, itong 3 to 4. Pasok yan
sa activity guide natin mga ka-sortress. Okay? So, yun lang mga ka-sortress, and hopefully no, congrats na po ng musugat sa tuwa by next update na to, no, mga ka-sortress, and good luck ha, good luck sa next draws and sa all draws pala mga ka-sortress, sa mga tawag nito ngayon tsaka bukas, no, so that draws, no, good luck sa inyo mga ka-sortress, no. So again, please subscribe my YouTube channel and follow my page mga ka-sortress.